Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, "Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. <clears throat> May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at ito'y binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan." at si nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang mga alipin, binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato ang ikatlo. Pinapunti, pinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila'y nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana, hali kayo, Patayin natin ng mapasaatin atin ang kanyang mamanahin. Kaya't siya'y sinunggaban nila, inalabas sa ubasan at pinatay. Pagbabalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamang iyon? Tumagot sila. Lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paaalagaan ng ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa Kanya ng kaparte sa panahon ng pamimitas. Tinanong sila ni Jesus, Hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayong ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahangahanga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharihan ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat. Mga minamahal na kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Gandang gabi at magandang buhay po sa ating lahat. Purihin at pasalamatan natin ng Diyos sa gabing ito sa pamamagitan ng isang masigabong palakpaka. May tono ang palakpak nyo ah. Bago tayo magsimula, eh, welcome natin ang bawat isa. May ngiti sa ating mga labi at sabihin natin sa ating katabi, Salamat sa Diyos at nandito ka. Mga minamahal na kapatid, tayo po'y nasa ikatalumputpitong linggo sa karaniwang panahon. At matingkad po sa ating mga pagbasa ang allegorical story ng vineyard o ubasan. Meron pong isang politiko ang nagsabi ang kumukontra sa confidential fund ay kumukontra sa kapayapaan. At ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Maraming version na ho ito sa social media. No? Maraming version na ito sa social media. Iba't iba ng ginawang version. Merong ang kumukontra sa aking pagiinom no? ay kumukontra sa kapayapaan. Meron namang ang kumukontra sa aking pagmamahal ay kumukontra sa kapayapaan. Anyway, habang pinagninilayan ko po ang mga pagbasa natin ngayon, mga minamahal na kapatid, at nung makita ko yung trending na mga memes na yun, nakaisip din ako ng, ano, ng isang parang mag magsasummarize na message ng mga pagbasa natin ngayon. At ito po iyon. Ang kumokontra sa may-ari ng ubasan ay kumokontra sa kaligtasan. At ang kumokontra sa kaligtasan ay kaaway ng Diyos. Mga minamahal na kapatid, kung atin pong pagninilayan, yung kwento po ng ubasan ay parang buod o summary ng salvation story ng Panginoon. No? Kung atin pong pagninilayan, kung hihimayin po natin yung mga elements nung, nung parable, we can see that this is indeed the summary of the salvation history. Why? Tapagkat ang ubasan po ay kumakatawan sa bayang Israel. Ito po ang binigyang linaw ni Propeta Isayas sa unang pagbasa. No? Sabi niya, ang ubasan ito'y ang bayang Israel. Ano po? Sa salmo responsoryo naman na napakaganda ang pag-awit kanina, binanggit doon, Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. And we know for a fact, biblically and historically, that Israel was the chosen nation. No? Ang bayang Israel ang piniling bayan ng Diyos para magsimula ang kwento ng kanyang pagliligtas. At ano ang nangyari sa kwentong ito ng pagliligtas ng Diyos? Sa kwento ng pagliligtas ito, ito, ng Diyos, maraming pagkakataon that Israel became unfaithful to the covenant between Yahweh and the nation and the Israel. No? Naging talipandas, kumbaga, naging haliparot. No? hindi naging tapat sa tipanan ang Israel sa kanyang bayan. Kaya anong ginawa ng Diyos? Para mapabalik ang Israel sa kanyang bayan, nagpadala siya ng mga, ano sabi dito sa Ibanghelyo, nagpadala ang may-ari ng ubasan ng mga alipin. Sino itong mga alipin na ito? Siguro yung mga unang batches, siguro yung mga elders, elders ng tribes of Israel. At anong ginawa? Ayon sa kwento, hindi kinilala, binato, pinatay. At nagpadala pa ang Diyos ulit ng iba pang alipin. Sino naman ito? Yung mga propeta. At ano ang ginawa? Ganon din ang ginawa. Ano? Sinunggaban, binugbog, at pinatay. Kaya nga nasabi ni Jesus sa gospel, no? Ang propeta ay hindi tinatanggap sa kanyang sariling bayan. Bakit? Dahil yung kasaysayan ang patunay kung ano ang sinapit ng mga propeta. And those were the servants that the vine master sent ano? to the tenants sa ating ibanghelyo. At anong kahuli-hulihang ginawa daw noong may-ari ng ubasan? Kahuli-hulihan, ipinadala niya yung kanyang anak. Sabi niya, siguro igagalang nila ang aking anak. No? Paniniwalaan nila ito. Ngunit anong sabi sa kwento? sabi ng mga kasama, ng mga tenant, kaya na ang tagapagmana. No? Bugbugin at patayin natin. Ano ang ginawa? Inilabas sa ubasan, pinatay at binugbog. Sa konteksto ng kwento ng pagliligtas ng Diyos, sino ba yung anak ng may-ari ng ubasan? Walang iba kundi ang ating Panginoong Iso Kristo. At ano ang ginawa ng Israel sa Kanya? Ng mga leader ng Hudahismo? At ng mga matatanda ng bayan, siya ay sinakdal, binugbog, at pinatay. And so the story of the vine master and his vineyard is the summary of the salvation story or history of God to His people. At sinabi pa nga sa huling bahagi ng Ibanghelyo, kaya ang nga sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang pag ng Diyos, kundi ang bansang maglilikod sa kanya ng tapat. Kaya e, nga mula sa Israel, lumawak ang pananampalataya. And majority Israel was a Muslim and a Jewish country. Bakit? Eh, hindi nila tinanggap ang anak ng may-ari ng ubasan. And so, my dear sisters and brothers, what are the messages message of our readings for today? Ano ba ang mensahe ito sa atin? Sapagkat yung ubasan ng Diyos, hindi lang ito kwento ng pagliligtas. Ang ubasan ng Diyos ay kwento din ng ating relationship sa Kanya. We are also in a way vineyard of the Lord. And like Israel, sometimes we become unfaithful to our covenant and relationship with our God nagiging haliparot din tayo. Sorry for the word, no? Nagiging talipandas din tayo. Nagiging unfaithful din tayo sa relationship natin kay, kay God. And so the message is this. First, our readings for the day remind us that we have a generous and loving God. Ang mga pagbasa natin ngayon po ay nagpapaalala na meron tayong mabuti at mapagmahal na Diyos. Kung atin pong titingnan yung kwento, doon kwento ng may-ari ng ubasan, ano bang ginawa? Inihanda niya na ang lahat. Meron siyang lupa. Tinamnan niya ng ubas. Nilagyan niya ng bakod. Naglagay siya ng bantayan. Naglagay pa siya ng pisaan ng ubas. Everything was provided by the vine master. Ano na lang ang gagawin ng mga tenants? Aalagaan at babantayan nila pagbubutihin ang ipinagkatiwala sa kanila ng Diyos. And this is also true to us, no? Everything has been given to us by God. Ang ating buhay, ang ating lakas, ang ating kapangyarihan, ang ating kasikatan, ang ating kakisigan, kagwapuhan, kung meron man. No? Ang ating yaman na ipinagkalaob ng Diyos. Ano na lang ang gagawin natin? aalagaan natin, pagbuputihin natin, payayamanin natin, pagbupungahin natin. Huwag sana tayong matulad sa unang pagbasa. Sabi nung may-ari ng ubasan, magandang ubas ang itinanong ko, bakit maasim na ubas ang inani ko? So always remember that God provides everything for us. And we are called to be stewards Maging katiwala ng Diyos. Ang tanong, yung mga ipinagkaloob sa akin ng Diyos, nagiging mabuting katiwala ba ako? Ginagamit ko bang mabuti ang aking yaman? Ibinabahagi ko ba ang aking kakayahan? Naglilingkod ba ako sa aking kapwa sa abot ng aking makakayanan? Hindi ba ako abusado sa aking kapangyarihan? Because at the end God will judge us based on the fruits of the blessings that He has given us. Secondly, our readings for today reminds us that we have a God of multiple chances, no. a God of multiple chances. Ilang beses po bang nagpadala ang Diyos o ang may-ari ng ubasan dito sa kuwento ng kanyang alipin at ng kanyang anak? Dalawang beses na alipin, patatlo yung anak. No? Patatlo yung anak. Eh, yung number three po, numerical symbol yan ng love. Di ba kapag uh, may crush tayo o nanliligaw tayo, No, nagbibigay tayo ng three roses. Bakit? Anong ibig sabihin ng tatlo? I love you, di ba? So, this, this, yung tatlong pag, pagpapadala ng Diyos ay parang pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayang Israel. Ibig sabihin, hindi sinusukuan ng Diyos ang bayang ito. Hindi sinusukuan ng Diyos. Kahit na nung una nasaktan na ang Diyos dahil sa ginawa sa kanyang mga alipin na ipinadala, kahit na ng pangalwa, ganun pa rin ang ginawa. Hindi pa rin tumigil ang dos, ipinadala niya pa rin yung kanyang bugtong na anak. Why? Dahil hindi sumusuko ang Diyos sa kanyang bayan. At hindi ka rin sinusukoan ng Diyos. Kahit na maraming pagkakataon na tumatalikod tayo sa Diyos, kahit na maraming pagkakataon na lumalayo tayo sa Diyos, still God gives us a second chance. Not just a second chance, katulad ni Popoy at ni Basha, ni John Lloyd at ni Bea, our God is a God not just of second chances, but a God of multiple chances. Kahit na tayo madapa, kahit na tayo ay masugatan, kahit na tayo maging marumi dahil sa pagtalikod natin sa Diyos, hinding-hindi ka sinusukuan ng Diyos. hindi ka sinusukuan ng Diyos. Kaya nga, kung hindi ka sinusukuan ng Diyos, i eh, might as well gamitin natin yung pagkakatao na ibinibigay sa atin ng Diyos para maging mabuting versyon ng ating sarili. Kung hindi tayo sinusukuan ng Diyos, Ipakita natin sa Diyos na karapat dapat tayo sa mga pagkakataong ipinagkakaloob sa Kanya. Di ba kapag nag-away kayong mag-asawa, last chance na yan. No? Pag inulit mo, pakiwalay na tayo. And so dahil takot kang mawala sa Kanya, pinipilit mong maging mabuti dahil mahal mo siya. And so this is to with our relationship with our God. Dahil binibigyan tayo ng Diyos ng second chances, might as well make use of that, of that chance para mas maging mabuti tayo. And lastly, our readings for today remind us to accept Jesus as our God, our Savior, and our King. Sa kahuli-hulihan, ipinadala ng may-ari ng ubasan ang kanyang anak. sa aklat, sa Ebanghelyo ni Juan, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang sanlibutan, kung kaya ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. The famous John 3.16, no? For God so loved the world that He gave His only Son that whoever believes in Him might not perish, but might have eternal life. And so in order for us to have eternal life, ang sabi doon, we must believe and accept Jesus as our God and as our, and as our Savior. Dahil ang kumokontra sa may-ari ng ubasan ay kumukontra sa kaligtasan at ang kumukontra sa kaligtasan ay kaaway ng Diyos. Amen.